sa inyo ng mga police at hospital reports na nakalap ng ating mga masisipag na mga field reporters, mga live interviews mula sa ating mga newsmakers. Ito ang kabuuan ng ating palatuntunang Firing Live! Dito lamang sa DWCM, Aksyon Radyo, Pangasinan. At ngayon, narito ang inyong anchorman. Alright mga ka-aksyon, isang ma-aksyon o magandang tanghali Pilipinas at isang ma-aksyong gabi mga ka-aksyon. Isang magandang gabi Pilipinas at isang ma-aksyong gabi mga ka-aksyon. Oras po natin, ayan, alas 6:14 ng gabi. Muli nakatutok ho kayo sa programang Firing Line. Kasama niyo ho syempre ang inyong lingkod. Ako po si Action Alex Navarro. At sa ating technical side, sa Action Nat Sovero. At sa atin parehong pagtutok mga ka-aksyon, narito't dumako muna ho tayo bago ho tayo tuluyang magsimula sa mga kaso ng COVID-19 sa buong mundo mga ka-aksyon. Saka natin dakuhin ang buong Pilipinas.
Siyempre, makakasama ho natin ang ating mga Action Radio reporters na patuloy pa rin nangangalap ng balita sa labas ng himpilan. Ayos lang yan, Action Claire. Alright, mga ka-action, nako, ito at umabot na o umakyat na sa kabuuang 310 million. Isipin mo yung bilang na yun, ha? 310,545,930 ang bilang ng mga tinamaan ng COVID-19 sa buong mundo. Sa bilang ho na yan, mga ka-aksyon, nakakapagtala ho ang World Health Organization base sa isinasagawang tally ng Johns Hopkins University and Medicine o ang Coronavirus Resource Center na siyang nagsasagawa ng COVID-19 dashboard by the Center for System Science and Engineering. Ang naitatala ho, mga ka-aksyon, ang naitala sa nakalipas lamang na 28-day cases ay nasa 39,606 o 39,606,550. Kung matatandaan, mga ka-aksyon, noong linggo, kailan lang yan, mga ka-aksyon, nagkaroon kami ng balita dito ni Action Claire kung saan, mga ka-aksyon, hindi ka panipaniwala pero yun nga yung balita, dahil pumalo na ang kabuuang kaso nga nitong si COVID-19 sa buong mundo sa 300 million. Batay sa AFP. Sa datos, mga ka-aksyon, nasa humigit 300 million na kaso ng COVID-19 na ang naitala noong December 2019. Simula noong December 2019. Habang nasa 13.5 million naman ang naitala nito lamang nakaraang linggo. Sinabing 34 na bansa ang nakita na matataas na kaso ng COVID, kung saan 18 sa Europe, 7 sa Africa, 6 sa Latin America at Caribbean. Matataas din ang naitalang kaso sa US at Canada, maging sa Australia, mga ka-aksyon. At base nga doon sa nakaraang linggo na update, mga ka-aksyon, na kung hihimay-may natin, mapapansin na base doon sa pag-aaral sa China, mga ka-aksyon, sa Beijing, tinataya ng mga eksperto sa United States at China na malapit nang magkaroon ang United States ng 1 milyong kaso ng COVID-19, habang nagkaroon naman ng 50 million kaso sa European Union. Kung ulitin natin to, mga ka-aksyon, sabi dito, malapit nang magkaroon ang United States ng 1 milyon na kaso, 1 milyong kaso ng COVID-19, habang nagkaroon naman ng 50 milyong kaso sa European Union. Ginawa ang pagtaya ng mga eksperto batay sa nagaganap ngayon sa US na paglalaro ng may impeksyon sa 989,012 individuals, mga ka-aksyon. 989,000, isipin nyo yun, 989,000, ilan na lamang at papalo na, mga ka-aksyon, sa 1 milyon, So, yun ang naitatala nilang kaso sa nakalipas lamang na ilang linggo, mga ka-aksyon. Nitong January 4, 2022. O nung January 4, 221 ang kanilang naitala. At sinundan ito ng 916,000 kinabukasan, mga ka-aksyon. Noong January 6 naman, nakapagtala ho sila ng 757,999. At noong January 7 naman, nakapagtala ho sila ng nasa 758,093, mga ka-aksyon. Dalawang malalaking dahilan umano ang nagtutulak ng grabing dami ng may impeksyon: ang sobrang pagtitiwala sa bakuna na sinasabayan ng pagbabaliwala sa mga health protocols, gaya umano nitong pagsusuot ng face mask. Gaya ng pagsusuot ng face mask at social distancing. So, nababaliwala daw ho yun, mga ka-aksyon. Binabaliwala daw ho ito ng mga tao
dyan sa Estados Unidos. Pinuna ng mga eksperto ang pagseselebra ng mga Amerikano ng bagong taon na walang suot na face mask, paghahalikan at pagyayakapan at dikitang mga sayawan. Sa Europa naman, sa kabila ng mga istriktong patakaran sa pagbabakuna, health protocols at lockdown, marami ang sadyang ayaw magpabakuna at gusto ring hindi na magsuot ng kanilang face mask at mag-social distancing. Kaya naman, sa nakaraang buong linggo, iniulat na nagka-COVID ang nasa 50 milyong Europeo mula sa 27 na miyembro ng European Union, partikular na ang nasa 17 na bansa na kinabibilangan ng Italy. Italy na may mahigit 200,000 na biktima araw-araw. France na may 300,000 at everyday ho yan mga ka-action na araw-araw. United Kingdom na nasa 200,000 at Spain na may naitatalang 150,000 to 300,000 araw-araw. Grabe, imagine that mga ka-action ha. Araw-araw ho yan na naitatala nilang kaso, pumapalo sa 200,000, 300,000, 150,000 mga ka-aksyon na bilang ng mga individual na tinatamaan ng COVID-19. Ngayon, sinasabing nagsimula ng malunod ang mga ospital ng mga pasyente na sinasabayan ng pagkakasakit ng mga doktor at nurse, kaya masama na ang kalagayan ng mga sistemang pangkalusugan sa mga ito o pag-aasikaso sa mga may sakit. Bagamat hindi gaanong nakamamatay ang Omicron variant na sanhi ng maramihan at mabilisang paglobo ng mga nagkaka-COVID, posible umano magkaroon na rin ang maraming kamatayan lalo't kakambal ng Omicron variant ang Delta variant na kilalang mabagsik sa buhay ng tao. Yung point nila dito mga ka-action, kung papansinin ho natin, oo, sabihin na natin hindi mabagsak si Omicron variant. Pero yung kanyang mutation o yung pagpasa sa iba ng sakit, mabilis mga ka-action. So parang, paano ba? Parang kunwari, may Omicron sa isang kwarto, 10 yung tao doon. Yung 10 yun, makakahawaan po agad iyon mga ka-action. Tapos yung 10 yun, makakapanghawa pa ng 10 at higit pa, bawat isa. So ganun ho kabilis mga ka-action. And then hindi nga siya ganoon katapang. Hindi nga siya ganoon parang ka-worse mga ka-action. Pero may delta pa rin. May delta pa rin mga ka-action, di ba? So nandiyan pa rin si delta. Kung na-Omicron ka, tas na-Omicron ka, marami kang naawaan, and then nakasama mo, may Delta, kakambal niya si Delta, mga ka-action. And then ang magiging bagsak rin ho nun, yung Omicron mo, magiging Delta. And Delta, ang pinakamabagsik. Sabi nga dito ng World Health Organization, ang Delta variant ay kakambal ng Omicron variant, ang Delta variant na kilalang mabagsik sa buhay ng tao. So yun yung pinakamabagsik na kumbaga anong tawag dito mga ka-action, a variant. Pero sabi ni Action Clear, hindi si Action Clear, pero nabanggit na Action Clear nung mga nakaraan na posible daw na last variant na o ito na yung pinakadulong variant mga ka-action, si Omicron. So kapag nagtuloy-tuloy ho etong vaccination, yung mga iniinom na gamot, ganyan, laban sa sakit, ay isipin nyo mga ka-action, buong Pilipinas ngayon tinatrangkaso. Halos sabay-sabay ang mga tinatamaan ng trangkaso. Di ba mga ka-action? Marami akong kilala, tinamaan na ng trangkaso mga ka-action. Mga kasama sa bahay, ganyan, tinatamaan na ho sila ng trangkaso. At sa trabaho, may mga tinatamaan na rin ng trangkaso ngayon mga ka-action. At marami-rami. At hindi tayo sigurado mga ka-action, posibleng yun lang ay yung mga nagpabakuna dahil marami ngayon nagpapabakuna mga ka-action. Posibleng yung trangkaso nila nakuha nila doon sa adverse effect
nitong si bakuna mga ka-aksyon. Pero hindi rin mawawala sa isipan natin na malay natin mga ka-aksyon. Ito na pala ay yung variant o yung virus mga ka-aksyon na talagang kumaalat na rin. Bakit? Mga ka-aksyon, nagkaroon ho ng malawakang celebration ng bagong taon at Kapaskuhan noong Disyembre mga ka-aksyon, kung saan alam naman ho natin nagkalat yung mga tao sa daan, nagkalat yung mga tao sa kalsada o kung saan man. O yan mga ka-aksyon, posibleng yun ang isa sa mga naging dahilan na hindi natin pwedeng tanggalin sa isipan natin. Dahil ganito na ho yun nangyari last year. Deja vu kung ika nga mga ka-aksyon, ano? Sabi nitong si Action Conrad noong mga nakaraang araw. Ganito din tungkol din sa pagtaas ng kaso ng COVID. Sabi ni Action Conrad, ba't daw kasi pinayagan na magkaroon ng kaluwagan noong parang holiday season? Oo nga naman mga ka-aksyon, may tama nga naman yung ilang mga netizens natin. Dahil kung papansinin, bakit kailangan luwagan? Bakit kailangan magkaroon ng payagan lumabas yung mga bata noong mga panahong yon? Bakit kailangan luwagan yung curfew hours sa buong o dyan sa Metro Manila, ganyan? And then magkaroon ng celebrations, magkaroon ng 50% capacity ng ganito, ng ganyan, mga ka-aksyon. Diba? Tinanggal yung face shield pansamantala. At yun, alam nyo naman, maraming pasaway mga ka-aksyon. So talagang ginusto nila o gustong-gusto nila yung mga pangyayaring ganon. Mga nagsimbang gabi, mga akala mo magsisimbang gabi pero pupunta lang sa mga ganitong lugar, magpa-party-party, ganyan mga ka-aksyon. Isa yun sa mga naging dahilan kung bakit ho ito. At nagkaroon ng pasahan ng mga sakit na naman. Yung trangkaso. Pero itong trangkaso naman, posibleng dala na rin ito ng panahon mga ka-aksyon dahil malamig. O di kaya kapag nagpabakuna ho kayo. Di ba mga ka-aksyon? Isa lang ang gamot dyan. Alam yun, Action Claire. Yan, nasa green na bote. Kapag kayo nakaranas daw ng ganon, nako, inom na lang kayo ng ganon mga ka-aksyon. Gamot ho yun. Okay, so ganun mga ka-aksyon, ano? At yan, kinakailangan syempre, ano ba? Ganun pa rin sa dati mga ka-aksyon, walang pagbabago. Kinakailangan ho nating sundin ito mga minimum health standard protocols. At paulit-ulit mga ka-aksyon actually, ano? At malapit ng eleksyon, papalapit mga ka-aksyon. Ito na naman, pahigpit na naman ang pahigpit. Ngayon tas mamaya kapag kumonti yung bilang, papaluwang naman ng papaluwang mga ka-aksyon. Tas kapag tumaas na naman yung bilang, higpit na naman. Paikot-ikot na mga ka-aksyon Hindi pa ba kayo nahihilo? At para doon naman sa mga tinatrangkaso mga ka-aksyon, nako, magpagaling ho kayo lahat Kinakailangan nyo hong magpagaling. Dahil huwag nyo isipin na yan ho ay COVID. Kung sa tingin nyo naman ay sumunod ho kayo doon sa mga protocols na dapat yung sundin. Huwag nyo hong isipin, ano? Mainam siguro na magpahinga. Magpa-check up kayo mga ka-aksyon para alam ho ninyo. Huwag ho tayong nakaramdam lang ng ganito akala nyo COVID agad. Nako, pa-check up muna tayo mga ka-aksyon. Dapat may mga centers na pwede kayong puntahan. Magpa-check up po kayo doon. Hingi kayo ng medical certificate mga ka-aksyon. Ganoon ang ginagawa ko Pagka ako nakaramdam talaga ng sakit mga ka-aksyon, hindi, pagka medyo alam ko naman na okay, so walang ganon mga ka-aksyon. Tamang inom lang ng gamot, higa lang muna, ganyan. Pero kapag alam kong hindi ko kaya, magpapa-check up tayo mga ka-aksyon. Dahil mas alam ng doktor ang gagawin. Alam ng doktor kung ano re-reset ang gamot mga ka-aksyon. Kung naubusan kayo ng ganitong gamot sa mga parmasya o sa mga pharmaceutical, dyan yung sa mga nasa gilid. Basta parmasya mga ka-aksyon. No? At least meron kayong napuntahang center. May doktor kayong nakausap na pwede magreseta sa inyo ng ganitong gamot at bibigyan pa kayo ng medical certificate mga ka-aksyon na pwede nyo hong ipresenta sa kung saan man. Di ba? For example, sa work, di ba, Action Nuts? Yung sa mga medical certificate, kinakailangan ho yan mga ka-aksyon. Ganon yung nasanay kasi kami sa ganon mga ka-aksyon. No? Magpe-present ka ng medical certificate talaga. So, yun, madali lang naman. Punta kayo sa center mga ka-aksyon. Magpa-check up kayo.
Ay, wag niyong anuhin yung pera. Napaka-importante ng kalusugan natin ngayon, mga ka-aksyon. Yan pera, nako, mabilis lang ho yan. Mahanap mo yan, mawawala yan. Pero, yung kalusugan ho ninyo, napaka-importante. Mas importante ang kalusugan ngayon, mga ka-aksyon. Wag niyong inaano yung mga... Yang, kumbaga, nako, papacheck up pa ako, sayang yung pera. Bibili pa ako ng gamot. Nako, water therapy lang. Ganun. Wag ganyan, mga ka-aksyon. Iwas-iwasan nyo ho yung ganyan. Napaka-importante ng buhay ninyo. May mga pamilya kayo. O malay nyo, may anak pa kayo. Di ba? May kamag-anak kayo. May mga kaibigan kayo. Di ba? So yun, napaka-importante mga ka-aksyon, no? Yan pera, nako, mabilis lang yan mga ka-aksyon, mawawala din yan. Pero yung kalusugan mo, kasama yung pamilya mo, napaka-importante ho yan. That's why, yun, mga ka-aksyon, ano, alagaan nyo ho yung sarili ninyo. Wag ho kayong magpipiling malakas, ano? Yung gayahin si Action Alex, ano? Biro lang. Okay, pero oras ho natin, 6:30 ng gabi, magbibigay-daan ho muna kami ng Action Nats Hovero para sa ilang mga paalala. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation.
Alright mga ka-aksyon, ako oras ho natin, alas 6:45 ng gabi. Tuloy-tuloy pa rin, kayo ho ay nakatutok sa programa ng Action Radio Pangasinan. Programang Firing Line, syempre mga ka-aksyon, kasama at kapiling nyo pa rin po ang inyong lingkod. Ako po si Action Alex Navarro. At syempre sa ating technical side, si Action Nats Hovero mga ka-aksyon. Alright, ito at nako. Maisingit ko lang mga ka-action habang doon sa mga patuloy pa rin nakatutok sa atin. Alam niyo ho ba na kahapon mga ka-aksyon namataan dito sa may Tagaytay City ang tila pula at kulay dugong araw kasabay ng sunset nitong Lunes ng hapon kahapon mga ka-aksyon. Ayon sa uploader ng mga kuhang ito, first time nila makakita ng ganitong kalaki at kapulang araw na tinawag na relay scattering or scattering of life na karaniwang nangyayari tuwing papasikat at papalubog ang araw. O mga ka-aksyon, napakapula ng araw, grabe. Red na red mga ka-aksyon, medyo orangey na red. So marami na naman sa mga comment nagsabi na nako, ito na, sign of the thing, sign of the ganito, ganyan. O sige, bahala na, Okay, balik muna tayo dun sa mga per cases sa buong mundo, mga ka-aksyon. Gaya nung binanggit natin kanina, nako, pumalo na sa mahigit 300 milyon ang mga naitalang kaso ng COVID-19 dito po sa ating bansa. Eto't meron na ngang 310,545,930 ang naitalang kumpirmadong kaso, total confirmed cases sa buong mundo. Simula ho yan noong 2019 December mga ka-aksyon Imagine 2 years na mga ka-aksyon. So yun, 310.5 million ang naitalang kaso ng COVID-19 sa nakalipas po na yan mahigit 2 taon mga ka-aksyon simula noong December 2019. Ang Estados Unidos mga ka-aksyon ay merong naitalang 61,558,085 na COVID-19 patients simula ho noong nagkaroon ng outbreak sa kanilang estado mga ka-aksyon. At samantala mga ka-aksyon sa France as of now mga ka-aksyon kasi meron dito yung top 10. Ito yung may mga matataas pang bilang ng mga active cases mga ka-aksyon. So kapag susumayin ito, ang Estados Unidos sa nakalipas lamang na 28 days, sabi dito, meron silang 11.4 million active cases. Ang France naman ay merong 3.9 million active cases. Sunod sa kanya ang United Kingdom na may 3.7 million active cases. Ang Italy na may 2.3 million active cases. Spain na may 2.1 million active cases. India na may 1.1 million active cases mga ka-aksyon. Nandiyan din ang Germany na may 988,000 na bilang ng mga aktibong kaso. Turkey, Australia, napawang nasa mahigit 900,000 ang bilang ng kanilang mga active cases mga ka-aksyon. At patuloy pa rin ang pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 sa buong mundo mga ka-aksyon. Kasabay rin ho nito, kahit marami na nababakunahan, ayun nga, sinabi nga natin kanina mga ka-aksyon, marami nga itong nababakunahan. Maraming nagpapabakuna, marami yung mga yung sinasa ilalim dyan sa vaccination mga ka-aksyon. Pero masyado naman hong nagiging kampante ang mga kababayan ho natin o yung mga nasa Estados Unidos. At sinabi nga dito mga ka-aksyon na dalawang malalaking dahilan umano ang nagtutulak ng grabing dami ng mga may infeksyon. Ang sobrang pagtitiwala sa bakuna na sinasabayan ng pagbaaliwala sa mga health protocols gaya ng pagsusuot ng face mask at social distancing. Pinuna ng mga eksperto ang pagsiselebra ng mga Amerikano ng bagong taon na walang suot na face mask,
paghahalikan at pagyayakapan at di kitang mga sayawan. Oo, kita yan. Sa New York nga mga ka-aksyon, di ba? Nag-celebrate ang New York ng bagong taon nang wala pong suot na face mask. Nandun ho sila sa town center mismo. Doon sa kung tawagin ay Times Square. Diyan sa may New York, mga ka-aksyon, no? At tuloy-tuloy na rin yung mga sinasagawang Fashion Week sa New York, sa Europe, mga ka-aksyon, at isa umano yun sa mga naging dahilan ng tuluyang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa kanilang bansa, mga ka-aksyon. Ito nakalagay dito, Italy. 'Di ba bago magkaroon ng outbreak ng COVID-19 sa Italy, mga ka-aksyon, busy ang Milan doon sa kanilang Milan Fashion Week, mga ka-aksyon, kung saan maraming tao, maingay, ganyan, puros party doon, and then biglang after 3 days bumulwak yung kaso ng COVID-19 sa may Italy, mga ka-aksyon. Kakasimula pa lang ng COVID-19 noon at lockdown, tuloy-tuloy ang lockdown. 2020, mga ka-aksyon, daming kaso ng COVID-19 sa kanilang bansa. Daming namatay, ganyan. Pero humupa din. Noong nagkaroon sila ng border control, mga ka-aksyon. So, ayun, pinuna ng mga eksperto yung celebration ng mga Amerikano ng bagong taon na hindi nga sila nagsusuot ng face mask. Paghahalikan at pagyayakapan, tapos sayawan, mga ka-aksyon, walang social distancing. Nako, alam nyo ho yan, napapanood nyo ho yan sa social media, mga ka-aksyon. Kapag kayo nakatutok sa social media, makikita nyo na, mga ka-aksyon, na ginagawa ho yan ng marami. Sa Europa naman, mga ka-aksyon, ayun, sinabi ko sa inyo, Europe, Italy, ganyan. Milan, Italy, saan pa ba? Sa France, ganyan. Eto, sabi dito, sa Europa naman, sa kabila ng mga istriktong patakaran sa pagbabakuna, health protocols at lockdown, marami ang sadyang ayaw magpabakuna at gusto ring hindi na magsuot ng mga face mask at mag-social distancing. Kaya naman, sa nakaraang buong linggo, iniulat na nagka-COVID ang nasa 50 milyong Europeo mula sa 27 na miyembro ng European Union. Partikular ang nasa 17 na bansa na kinabibilangan ng Italy, France, United Kingdom, mga ka-aksyon, binubuo yan ng tatlong mga bansa pa, mga ka-aksyon, tatlong mga states. Nandyan ang Ireland, ang England at Scotland, mga ka-aksyon. So tatlong malalaking bansa yon, mga ka-aksyon. Pero crowded place talaga dyan yung England, mga ka-aksyon, yung pinakasentro nung United Kingdom. Sa may England, sa London, mga ka-aksyon, doon yung may mga matataas na kaso sa ngayon. Mapapansin naman yan, mga ka-aksyon, kung saan yung sentro. For example, dito sa lungsod ng Dagupan, mga ka-aksyon, sa buong Pangasinan, lungsod ng Dagupan, mga ka-aksyon, sentro, maraming tao, dito yung economy minsan, mga ka-aksyon. So, anong nangyayari? Parang may pailaw doon, may pailaw dito. Dinudumog ng maraming tao. Dito sila bumibisita. Bakit? Siyempre, maraming kainan. Sentro nga ng ekonomiya, di ba, mga ka-aksyon? So, minsan sa madalas, talagang tumataas ang kaso. Matataas ang kaso ng mga nasa sentro, mga ka-aksyon. Parang yun, sa United Kingdom, sa England, dun mismo sa London, sa may England, ayan, mga ganon, mga ka-aksyon, sabi nga dito, ang Italy, merong mahigit 200,000 na biktima araw-araw na itatala sa nakalipas na nakaraang linggo. Ang France, nakapagtatala ng 300,000. United Kingdom, nasa 200,000 ang kanya na itatala. Ang Spain naman, 150,000 to 300,000 na mga COVID-19 patients ang kanyang naitatala, mga ka-aksyon. At ngayon, sa European Union, sinasabing nagsimula ng malunod muli ang mga ospital ng mga pasyente na sinasabayan ng pagkakasakit din ng mga doktor at nurse. Parehas din sa atin, mga ka-aksyon, dito ho sa ating bansa. Diba? Sabi nga ni Francisco Duque, sabi ni Dr. Francisco Duque, mga ka-aksyon, ang DOH Secretary, na yung mga natin, yung facility natin, health facility, bed space, mga ka-aksyon, sapat. Yun nga lang, kinukulang na daw tayo sa mga
medical staff. Bakit? Kasi sila din daw mga ka-aksyon ay nahahawaan na ng sakit. Ganon din sa ibang bansa. Lumulubog, nalulunod na yung mga ospital ng mga pasyente, sinasabayan pa ito ng pagkakasakit na mismo ng mga doktor at nurse. Kaya masama na ang kalagayan ng mga sistemang pangkalusugan sa mga bansang binanggit ko kanina. Pag-aasikaso sa mga may sakit, di ba? At yun, bagamat hindi gaano nakamamatay itong Omicron variant nga mga ka-aksyon na sanhi ng maramihan at mabilisang paglobo ng COVID-19, posible naman umano magkaroon ng maraming kamatayan. Lalo na't kakambal nitong si Omicron variant, itong si Delta variant, mga ka-aksyon, na isa o siya na yung pinakamabagsik na variant sa nakalaban o sa buhay ng tao, mga ka-aksyon. Ganon, isipin nyo mga ka-aksyon, pinakamabagsik. Etong si Delta variant ang nagpataas ng death toll sa buong mundo. Actually, sa ngayon mga ka-aksyon, pumalo na sa 5,496,536 ang bilang ng bilang ng mga tinamaan na ng nadali ng COVID-19, mga ka-aksyon. At tumaas yan January last year, mga ka-aksyon, January 2021, at tumaas pa ito noong May 2021, mga ka-aksyon. Ito na yung ito na yung sa may India, mga ka-aksyon. Ito na yung pagsulpot ni Delta variant. At tuloy-tuloy pa rin ang pagtaas, mga ka-aksyon, ng kaso. January 2 mga ka-aksyon, January 9, 2022, nadagdagan itong mga namamatay ng nasa 643,000. Ganon kabilis, mga ka-aksyon. Nako, pero ito may good news naman sa part na yon, mga ka-aksyon, dahil 310 million itong mga tinamaan na ng COVID-19, 5 million o 5.4 million naman itong mga namatay. Pero yung mga nabakunahan naman, mga ka-aksyon, ay nasa 9,452,855,171. Sa nakalipas nga lamang, mga ka-aksyon, na karaang buwan, nakapagtala ng 909,385,304 na mga nabakunahan ng vaccine, mga ka-aksyon, kontra COVID-19, di ba? At ito, nagbabadya na naman, mga ka-aksyon, kaya dinadagsa na naman ng mga kababayan natin ang mga vaccination areas. Bakit? Dahil po dito sa booster shots. Siyempre, marami na rin, mga ka-aksyon, itong mga natatakot, di ba? At lagi nating tatandaan, mga ka-aksyon, yung sinabi nga sa US na hindi nga ganoon kalakas itong si Omicron variant, pero kinakailangan pa rin siyang bantayan. Dito nga sa may dito sa ating bansa, mga ka-aksyon, ayon sa Department of Health, hindi umano dapat ipagwalang bahala ng publiko ang Omicron variant bilang isang mild na sakit. Ayon sa Department of Health o DOH nitong Martes, kasabay ng paalalang kumakalat pa rin ang Delta variant, natuklasan na mild lamang ang Omicron variant kumpara sa Delta na 3 beses na mas mapanganib, ayon kay Dr. Edsel Salvania, miyembro ng DOH-TAG. Sabi niya, mga ka-aksyon, we are not calling Omicron mild. It is milder than Delta. Delta is 3 times more likely to land you in the hospital compared with Omicron, but Omicron can still land you in the hospital. The more transmissible it is, the more that it affects our healthcare system as well, and we are seeing that right now with the affectation of our healthcare workers. Ayun, yung sinasabi ko sa inyo, mga ka-aksyon. Marami na rin tayong mga healthcare workers ang tinamaan na ng COVID-19. Samantala, ayon pa kay Vergere, ang epidemic curve ng bansa ay
indicative of the Omicron variant. Subalit, Delta variant is still circulating. In the NCR, ward bed is nearing moderate threshold. Di po ito nakakabahala compared when we were having the Delta experience. Dumadami yung kaso ng COVID-19 mga ka-aksyon. Pero, yun lamang, hindi siya 3 times o hindi siya kagaya ni Delta variant. At medyo okay daw siya ng konti. Okay. Okay din mga ka-aksyon dahil alas 7 na ng gabi at magbibigay daan ho muna kami ng Action Not So Vero para sa ilang mga paalala.
Alright mga ka-aksyon, oras ho natin alas 7 sa East. Binabati ho natin sa Action Claire de Guzman. Nako, kumakain daw ho siya dyan sa baba. Action Claire, kapag naririnig mo ito, kanta, pag naririnig mo to. Ayan, Action Claire. Oo, nako, ayan, kinakanta na tuloy namin dito. Yan, kung naririnig mo to, naghihintay kami ng pagkain dito sa taas na dadalhin mo. Pares is enough, Action Claire. Okay, sige. At eto mga ka-action, ano, yung sinasabi natin kanina sa inyo. Ayan, hindi umano dapat na ipagwalang bahala. Ayun, sabi na rin ng World Health Organization, mga ka-action, ano, maging ng Department of Health. Sinabi na hindi umano dapat ipagwalang bahala ng publiko. Kayo mga ka-action, especially yung mga ka-action ho nating nakikinig sa mga oras ho na ito, hindi ho natin pwedeng ipagwalang bahala ang Omicron variant, mga ka-action. Yun nga, sinasabi ko nga sa inyo, yung mga nararanasan yung sakit, mga ka-action, yan, yung ubo, trangkaso, ganyan, huwag nyo ipagwalang bahala yan, mga ka-action. Baka kasi mainam magpa-check up ho tayo. Huwag ho tayong maging balisa na iniisip na ito ay ganito, ito ay ganyan, mga ka-aksyon. Hanggat kaya, kayanin, mga ka-aksyon. Pero kung hindi na talaga, doon na magpa-check up ho tayo, mga ka-aksyon, di ba? At mainam na magpa-check up palagi, mga ka-aksyon. May mga center, may mga ospital, mga ka-aksyon. Gaya nga ng sinabi ko sa inyo kanina, nako, huwag nyo kong agyo kawaon so ibayar yun. At para si kayo mo, basta yun, mga ka-action. Ito. So, ayun, mga ka-action, ano? Ito, wag ipagwalang bahala ng publiko itong si Omicron variant bilang isang mild na sakit. Ayon sa Department of Health, mga ka-action, kanina sa programang Public Briefing, natuklasan na mild lamang ang Omicron variant. Kumpara sa Delta na 3 beses na mas mapanganib. Ayon kay Dr. Edsel Salvania, isang miyembro ng DOH TAG. Sabi naman, mga ka-aksyon, ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na we are not calling microvariant mild, mga ka-aksyon. So hindi daw mild itong si microvariant. Dapat, mga ka-action, ano, dahil yan, nakakaranas mo ng ganyan. Wag nyong hindi to worse gaya ni Delta variant, papabayaan na lang ho natin, mga ka-action. Napaka-importante ho na dapat ay doble ingat pa rin ho tayo, mga ka-action. Yung mga nagtitriple ingat, mga ka-action, nahahawa pa rin ng COVID-19, di ba? Tayo pa po kaya, mga ka-action, na halos sabihin na natin, aminin natin yung totoo, hindi ganoon nag-iingat, mga ka-action, di ba? Nagtutungo pa rin sa labas, nakikisalamuha sa maraming tao. Siyempre, kami, parte ng trabaho namin, mga ka-action, di ba? Kaya kung kayo ay mananalangin, magpipray, pray for us also, mga ka-action. Nakikisalamuha rin po kami sa maraming bilang ng mga tao. Eto, mga ka-action, ano? At dahil dito sa nararanasan pa rin pagtaas ng kaso ng COVID-19, nako, mahigit 40 simbahan, mga ka-aksyon, dito sa Pilipinas, sa ilalim ng Archdiocese of Manila, ang pansamantalang isinara sa paglobo ng coronavirus o COVID-19 infections sa bansa ho natin. Base sa Ministry on Healthcare and Archdiocese nitong Martes, inanunsyo ng Roman Catholic Archdiocese of Manila o RCAM Ministry on Healthcare na hindi bababa sa 41 na simbahan. Ako, marami-rami, mga ka-action, ang isinara matapos ilang mga pari at church personnel ang nagpositibo sa COVID-19. Nako po! Samantala, sarado rin ang ibang simbahan bilang preventive measures laban sa Omicron variant. Kabilang sa mga saradong simbahan ayon sa RCAM ang mga sumusunod. Ito, babanggitin ko, mga ka-action. Malay nyo, malapit-lapit lang ho sa inyo, St. Vincent de Paul Parish, Nuestra Señora de la Soledad Parish sa may Binondo,
St. John Bosco Parish sa may Makati, parokya ng ina ng laging saklolo, Punta. San Jose de Troso Parish, Santa Clara de Montefalco Parish, Our Lady of the Assumption Parish, St. Peter the Apostle Parish, St. Alphonsus Mary de Liguri Parish, Our Lady of Fatima Parish, Pasay, St. Andrew the Apostle Parish, National Shrine of Sacred Heart, Santa Teresita Parish sa may Makati, San Roque de Sampaloc Parish, St. John of the Cross Parish sa may Makati pa rin, Our Lady of Peña Francia Parish, Mater Dolorosa Parish, St. Anthony of Padua Parish sa may Singalong, San Juan Nepomuceno Parish sa may Pasay, Santuario di San Antonio Parish, Makati, Santuario del Santo Cristo, San Isidro Labrador Parish, Pasay, Mary Mirror of Justice Parish sa may Makati, Santissimo Rosario Parish sa may UST, St. Francis of Assisi Parish sa may Mandaluyong, St. John Mary Vianney Parish, Makati, a National Shrine of Our Lady of Abandon, Minor Basilica and National Shrine of San Lorenzo Rui, Our Lady of Abandoned Parish, Mandaluyong, Our Lady of La Paz Parish, Makati, Archdiocesan Shrine of Santo Niño de Tondo, National Shrine of St. Jude Thaddeus, Our Lady of the Most Holy Rosary Chinese Parish, Santa Maria Goretti Parish, Our Lady of Remedies Parish, Malate, Manila, National Shrine of Our Lady of Guadalupe, St. Joseph Parish sa may Gagalangin, St. Joseph the Baptist Parish, Santissima Trinidad Parish, Malate, Mary the Queen Parish sa may San Juan, at ang San Roque Parish sa may Pasay. Kamakailan ay naglabas ng mga alituntunin ang Archdiocese sa pagpapatupad ng church lockdowns sa gitna ng pagtaas ng COVID-19 cases. Patuloy ang pagtaas, mga ka-aksyon, ha? At kaugnay ho dyan, mga ka-aksyon, dyan, kaya isinasara, mga ka-aksyon. Bakit? Nako, dahil medyo isa na rin yan sa dahilan nung patuloy na o yung mga ginawang sinasabi ko sa inyo kanina. Itong yung sinasabi ko nga sa inyo kanina, mga ka-aksyon, ito hong yung mga naganap na simbang gabi, ganyan. Yung mga tao pupunta sa ilaw-ilaw, tapos biglang pupunta na simbang gabi. Yung mga iba naman hindi nagsisimbang gabi, mga ka-aksyon. Anong ginagawa? Nakiki-eyeball, mga ka-aksyon. O di kaya naman nagdanais lang na lumabas, mga ka-aksyon. So yun, isa ho yun sa mga naging dahilan ng patuloy at naging pagtaas na rin ng kaso ng COVID-19. Kung kaya tayo, mga ka-aksyon, sinasabi ko ho sa inyo, tayo rin ang may kasalanan. Kayo rin. Well, hindi naman ako Kayo lang, mga ka-aksyon. Kayo rin ang may kasalanan kung ba't patuloy na tumaas yung kaso ng COVID-19. Bakit, mga ka-aksyon? Naging pasaway ho kayo di ba? Diba, mga ka-aksyon? At isipin nyo ho yun. Etong si Action Claire, nagchat-chat. Madi, sabi niya. Ano yung Madi, sir? Malayo. Madi. Wala. Si Claire nagchat-chat. Madi, kanto. Madi. Oo, Action Claire, nako. Kapag naririnig mo to, yan ako, basta't mag-iingat ka na lang dyan, Action Claire, ay. Abangan kita mamaya dito, ay. Okay, sige, at yun, sinasabi ko sa inyo, mga ka-action, yung, yung naging dahilan din umano ng, yan, kaya nagkaroon ng lockdown, yung mga ilang simbahang katoliko sa may Manila, mga ka-action, ay dahil po dito sa itong sa mga kababayan ho natin na tuloy-tuloy at imbis na magtungo lang sa simbahan, sumunod sa mga social distancing, hindi. Ang ginawa ho nila, lumalabas muna, nagpupunta muna ng Tiangge
Walang kung anumang ginagawang health protocols na paghuhugas man lang ng kamay, paglalagay ng alcohol, mga ganyan, mga ka-aksyon. Pagsasanitize ng kanilang kamay at basta-basta na lang din nagpupunta sa simbahan, gano'n. Isa rin ho yan sa mga naging dahilan, di ba? Baka nga mga ka-aksyon, ito na yung Omicron, pero hindi tayo sigurado. Mahigit 80% ng mga na-ospital na coronavirus o COVID-19 patients ang hindi bakunado laban sa virus. So ayun, mahigit almost mga ka-aksyon daw ng mga na-ospital ay hindi bakunado kontra COVID-19. Hindi ko kayo hinihikayat na magpabakuna mga ka-aksyon, pero base doon sa sinabi nila, mapapansin nyo ho, mostly sa mga na-ospital ay hindi bakunado ng COVID-19 vaccine. So, ang ibig sabihin nito, mga ka-aksyon, ho nito, mga ka-aksyon, ay parang panghihikayat na rin na, syempre, mga ka-aksyon, yung mga na-hospital, hindi lahat bakunado. So, ibig sabihin nun, pinapakita na kapag kayo ay bakunado, malabong kayo ho ay ma-hospital, malabong kayo ho ay mahawa ng COVID-19. Pero sinasabi naman sa Estados Unidos, masyado raw naging kampante itong mga tao. Bakunado nga lahat, mga ka-aksyon, pero nagkaroon pa rin ng pagtaas ng kaso ng COVID-19. Ano nga ba talaga? Nalito na rin ako, mga ka-aksyon, ha? Pero ito, mahigit 80% nga ng mga na-hospital na coronavirus disease o COVID-19 patients ang hindi bakunado laban sa virus. Ayon sa Department of Health o DOH nitong Martes, hanggang December 28, 2021, inilahad ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergeire na halos 85% ng mga pasyente na inadmit sa mga ospital ang hindi bakunado. So ngayon po, sabi ni Vergeire, base sa aming datos ng Department of Health, we found that based on the hospital data, almost 85% of those admitted are not vaccinated. Payag ni Vergeire sa isang media briefing. Samantala mga ka-aksyon, halos 93% naman ng mga tinamaan ng COVID-19 ang partially vaccinated o hindi pa bakunado. Paglilinaw ni Vergeire, isasapinal o isinapinal pa nila ang naturang datos. Imagine that mga ka-aksyon, 93% ng mga na-hospital ay pawang hindi bakunado. So pagpapakita lang yon mga ka-aksyon na yan, hinikayat nila kayo na magpabakuna mga ka-aksyon laban sa COVID-19. Well, hindi ko kayo hinikayat mga ka-aksyon, nakadepende pa rin ho yan sa inyo. Pero napaka-importante kayo ho ay magpabakuna na rin mga ka-aksyon dahil syempre karagdagang protection mga ka-aksyon. Pero kung wala pa po sa isip ninyo, flu shots, why not, di ba mga ka-aksyon? O di kaya naman vitamins. At palagi ho nating sundin ang mga minimum health standard protocols nang sa gayon mga ka-aksyon, ano? Wala hong pag-aalinlangan at walang mangyari sa atin na hindi inaasahan mga ka-aksyon. Sabihin natin marami pa rin mga Pilipino ang hindi naniniwala sa COVID-19 mga ka-aksyon. Pero lagi ho nating tatandaan mga ka-aksyon na yan, sa mga nakikita ho natin, lagi ho tayong mag-research, lagi ho tayong, alam nyo na mga ka-aksyon, maghanap nung pinaka-reliable sources na pwede ho nating basahin at makita ho natin yung na itong si COVID-19 totoo mga ka-aksyon at maraming nahawa. Sa 310 million mahigit na nga mga ka-aksyon di ba? Okay, yan, alas 7:20 ang ating oras mga ka-aksyon. Tuloy-tuloy pa rin, nakatutok po kayo sa programang Firing Line. Kasama nyo pa rin po syempre ang inyong ka-aksyon. Ako po si Action Alex Navarro mga ka-aksyon. At syempre sa ating technical side, kasama naman ho natin si Action Nats Hovero. At nandun din sa may labas mga ka-aksyon, si Action Claire de Guzman.
Sa gitna ng aksyon, Naaresto ng mga ente ng Bureau of Immigration ng pedophiliang Japanese sa national. harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Karapatan ng sinuman na kumandidato sa anumang posisyon sa gobyerno. Naksyoto ng Malacanang. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Binaliwala lamang ng mga militanteng mga congressmen ang kautusan ni Pangulong GMA sa EFTS. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Una sa aksyon balita. Maparesto ng Senado ang opisyal ng OWA. Una sa aksyon public service. Nagpapasalamat po ako sa Action Radio. Sila po ang naging tulay para matulungan ako ni Mayor. Una sa aksyon komentaryo. Barrel na naman! Di na maangkay ng magagaling! Sa musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa Dagupan, patuloy kayong nakikinig sa 1171. Aksyon Radyo. 1171. Aksyon Radyo. Alright, ngayon mga ka-aksyon, 7:22 ng gabi ang ating oras. Tuloy-tuloy pa rin, syempre nakatutok po kayo sa programang Firing Line. Kasama nyo pa rin po syempre ang inyong lingkod. Ako po si Action Alex Navarro. Nako, ito, basahin lang natin to mga ka-aksyon, sapagkat inihayag ng Department of Health nitong Martes na irerekomenda nito sa Interagency Task Force. Medyo naglalaway tayo pagka binabanggit yung mga agency, mga ganyan. Irerekomenda nito sa Interagency Task Force o IATF ang pinakamaiksing quarantine period na 5 araw para sa individual na magpopositibo. Pinaiksing quarantine period na 5 araw para sa mga individual na magpopositibo sa coronavirus disease, ngunit fully vaccinated at asymptomatic. Oy, better, maikli lang mga ka-aksyon, di ba? At observe yourself lang naman di ba? Kapag ganon, dahil fully vaccinated ka naman mga ka-aksyon. Pero nandun pa rin, syempre, huwag ko tayong magpakampante. Sa Malacanang briefing, inilahad ni DOH Undersecretary at Treatment Czar Leopoldo Vega na sa gitna ng banta ng Omicron variant, hihilingin ng departamento sa IATF na palawigin ang pagpapaiksi sa isolation ng mga nakukumpleto na ang primary vaccine doses na nagpositibo sa COVID-19 subalit walang simptomas kagaya ng sa healthcare workers. Anya mga ka-aksyon, ang gagawin namin at ipopropose na din ng DOH ay streamline natin to sa general public to harmonize the isolation and quarantine protocols. Inaprobahan ng IATF nitong Biyernes ang pagpapaiksi ng isolation at quarantine period para sa fully vaccinated health workers sa 5 araw. Ito ay kasunod ng hinaing ng ilang ospital ukol sa kakulangan ng healthcare workers dahil sa tinatamaan sila ng COVID-19. Sabi sa inyo mga ka-aksyon, di ba? Marami rin ho tayo, hindi lang sa Europa, hindi lang sa Estados Unidos, maging dito ho sa ating bansa mga ka-aksyon. Maraming ang bed space ng mga health facilities, pero kinukulang rin ho tayo at may kakulangan rin ho ngayon sa mga healthcare workers dahil tinatamaan po sila ng COVID-19. Ngayon mga ka-aksyon, kapag magtutuloy-tuloy ang pagiging pasaway ho natin, asahan nyo mga ka-aksyon na ako. Asahan nyo mga ka-aksyon na yan, tataas yung kaso. I mean, kapag tuloy-tuloy ho tayo naging pasaway mga ka-aksyon at natatamaan din po yung ating mga healthcare workers. Nako, madadali ho tayo dyan mga ka-aksyon dahil syempre, alam nyo na ho, kapag natatamaan din sila, ayan, kumukonte yung mga healthcare workers ho natin dahil tinatamaan nga sila ng COVID-19. At kapag sila ho ay kumonte mga ka-aksyon, nako, siguradong kawawa naman ho yung mga ka-aksyon ho natin na yung individual lang, mga publiko, mga ka-aksyon, mga civilian na tatamaan naman ng COVID-19 dahil wala hong mag-check sa kanila. Eto mga ka-aksyon, at sa tuloy-tuloy pa rin.
Ito mga ka-action, at bago ho tayo magtuloy-tuloy pala, no? Dahil yan, alam natin may mga magpapabakuna. Ito at maisingit ko lamang from the provincial government ng Pangasinan, mga ka-action. May vaccination announcement po tayo for tomorrow. Ito ho ay January 12, 2022. Bukas ho yan, mga ka-action. Wednesday, Pangasinan Training and Development Center 2. First dose, second dose, and booster shots available po, mga ka-action. Ano kailangan nyo gawin? Bring government-issued ID, bring medical certificate or medical clearance for children with comorbidities. Children ages 12 to 17 years old must be accompanied by parents and guardian. Bring issued vaccination card if undergoing second dose and booster shots. Ulitin ko po mga ka-action para ho ito sa mga ka-action natin na magpapabakuna bukas sa provincial government ng Pangasinan. Vaccination announcement January 12, 2022 sa may Pangasinan Training and Development Center 2. Doon ho kayo magtutungo mga ka-action sa may Pangasinan Training and Development Center 2 para doon sa mga nag-nice magpabakuna ng kanilang first dose, second dose, and booster shots. Ayan. Kailangan nyo lamang hong magdala ng inyong government-issued ID, medical certificate or medical clearance for children with comorbidities. Children ages 12 to 17 years old, kinakailangan na kasama nyo ang inyong mga parents o guardians. At bring issued vaccination card naman para doon sa mga tatanggap ng kanilang second dose at booster shots, mga ka-action. Okay, dumako naman ho tayo sa kaso ng COVID-19 dito ho sa ating bansa, mga ka-action. Eto, base pa rin ho ito sa Department of Health sa inilalabas ho nilang tala, mga ka-action. Eto, at as of alas 4 ng hapon kanina, mga ka-action, eto, lagpas na sa 3 milyon ang kabuuang bilang ng kaso ng coronavirus disease dito ho sa ating bansa. Ngayong araw, bumaba ang naitalang kaso kumpara sa naitala kahapon ng Department of Health. Mula sa 33,169 na bagong kaso nitong January 10 ay nakapagtala lamang ngayong January 11 ng nasa 28,007. Bunsod dito, ang kabuuang kaso na ng COVID-19 sa bansa ay pumalo na sa 3,026,473. Ang Omicron variant pa rin ang pinaniniwalaang dahilan ng mabilis na pagsipa ng mga kaso ng COVID-19 sa bansa. Samantala, nasa 4,471 naman ang naitalang bagong gumaling na may kabuuan ng 2,792,946. Habang umakyat na sa 52,511 ang total death ng naturang sakit, bunsod ng karagdagan pang 290 na namamatay. Sumipa na rin sa 181,060 na aktibong kaso dahil sa bilis ng hawaan ng naturang variant o si Omicron nito, mga ka-action. Pinapaalalahanan naman ng Department of Health ang lahat na huwag maging kampante sa banta ng COVID-19. Bagkus dapat ipagpatuloy ang tamang pagsunod sa minimum public health standards at laging magsuot ng face mask, mag-physical distancing at maghugas ng kamay. Sa oras na makaramdam ng simptomas, mag-isolate agad at magpa-test. Lagi rin umanong tandaan ang right test at the right time. Bukod dito, agad rin na magpabakuna upang makakuha ng dagdag na proteksyon laban po sa COVID-19, mga ka-action. So ayun, ganun kataas ang kaso ngayon, mga ka-action. Meron tayong 181,000 na active cases, mga ka-action. Mamaya dadako ho tayo sa COVID-19 accounts dito ho sa ating provincial government at sa lungsod ng Dagupan. Pero oras ho natin alas 7:30 ng gabi, magbibigay daan ho na muna kami ni Action Nat Sovero para sa ilang mga paalala.
Alright mga ka-aksyon, ako nakatutok pa rin ho kayo, programang Firing Line. Kasama nyo pa rin po ako, syempre. Ako po si Action Alex Navarro. At ito mga ka-aksyon, dako lang ho muna tayo saglit sa ating provincial. Pero bago yan, ulitin lang ho natin yung kaso ng COVID-19 dito ho sa Pilipinas para doon sa mga kaka-tune in lang. Nako, lagpas na ho sa 3 milyon ang kabuuang bilang ng kaso ng coronavirus disease o COVID-19 sa bansa ngayong araw. Ngayong araw, bumaba ang naitalang kaso kumpara sa naitalang kahapon ng Department of Health. Mula sa 33,169 na bagong kaso nitong January 10 ay nakapagtala lamang ngayong January 11 ng nasa 28,007. Bunsod nito, ang kabuuang kaso na ng COVID-19 sa bansa ay pumalo na sa 3,026,473. Ang Omicron variant pa rin ang pinaniniwalaan dahilan ng mabilis na pagsipa ng mga kaso ng COVID-19 sa bansa. Samantalang nasa 4,471 naman ang naitalang bagong gumaling na may kabuuan ng 2,792,946. Habang umakyat na sa 52,511 ang total death na naturang sakit, bunsod ng karagdagan pang 219 na namamatay. Sumipa na rin sa 181,016 ang aktibong kaso dahil sa bilis ng hawaan ng naturang variant. Pinapaalalahanan naman ng DOH ang lahat na huwag maging kampante sa banta ng COVID-19. Bagkus dapat ipagpatuloy ang tamang pagsunod sa minimum public health standards at laging magsuot ng face mask, mag-physical distancing at maghugas ng kamay. Sa oras na makaramdam umano ng simptomas, mag-isolate agad at magpa-test. Lagi rin umanong tandaan ang right test at right time. Bukod dito, agad rin na magpabakuna upang makakuha ng dagdag na proteksyon laban sa COVID-19. Ayon mga ka-aksyon, yung kaso dito ho sa ating bansa. Dadako naman ho tayo dito sa ating provincial muna mga ka-aksyon. Dakoy na ho muna natin ang province of Pangasinan. Saka ho tayo magtungo dito sa atin hong lungsod ng Dagupan. Ayan, dito ho sa lalawigan ng Pangasinan mga ka-aksyon, meron pong 179 na karagdagang panibagong kaso ng COVID-19 as of 6 p.m. kahapon. 179 ang new confirmed cases mga ka-aksyon. At karagdagan ho ito para umakyat sa 607 ang active cases dito ho sa lalawigan ng Pangasinan. Sa 607 active cases na yon, 2 ho ang naitalang recoveries, 1 naman ang naitalang namatay. Sa sumatotal mga ka-aksyon, meron na hong 1,227 na total death ang naitala dito sa lalawigan. 34,398 naman ang total recovered patients. At meron pong 36,232 na total cases na naitala simula po nung magkaroon ng outbreak sa atin pong lalawigan. Binabantayan pa rin mga ka-aksyon ng city municipality binabantayan pa rin ng mga syudad at munisipalidad na under ng Provincial Health Office mga ka-aksyon. Ang Lingayen na may 49 active cases, ang Calasiao na may 48 active cases, San Carlos City na may 45 active cases, Urdaneta City na may 40 active cases, Santa Barbara na may 38 active cases, Malasiki na may 28 active cases, Binmalay na may 27 active cases, Mangaldan na may 25 active cases, Bautista at Asingan na may 18 active cases, Aguilar na may 14, Dagupan City na mayroong 96 active cases. Samantala mga ka-aksyon, sa tuloy-tuloy pa rin pagtaas ng kaso ng COVID-19 dito ho sa ating lalawigan mga ka-aksyon, dahil na rin ho yan nga dito sa mga holiday seasons. Ayon nga doon sa sinasabi natin kanina, tama nga naman yung ilang netizens ho natin. Bakit nagkaroon ng kaluwagan kung kailan alam naman nating lalabas ho o maraming mga tao ang libre? I mean, isipin nyo mga ka-aksyon, nung holiday seasons, maraming tao yung alam nating maglalabas, magtutungo sa labas.
at medyo hindi tutupad o susunod doon sa mga minimum health standard protocols, gaya na lamang mga ka-aksyon. For example, etong mga may trabaho, mga nagtatrabaho sa government, mga teachers, ganyan. Mga ilan pa mga ka-aksyon nagkaroon ng vacation leave dahil syempre sinulit nila yan mga ka-aksyon, 1 linggong walang pasok, mga ganyan. So, ang ginawa ho ng mga yan, syempre lalabas, mag-outing, ganito, ganyan, mga ka-aksyon. At bakit dun pa lang sa point na yon hindi na nagkaroon ng kahigpitan? Well, may kahigpitan siguro, pero sobrang gaan naman mga ka-aksyon. Sobrang luwag pa rin, di ba? Kaya marami pa rin po mga ka-aksyon natin. Yun talagang naging pasaway mga ka-aksyon. At yun nga, nagresulta ito ngayon dito sa nakikita natin pagtaas ng bilang ng kaso ng COVID-19. Sabi nga ng mga texter ho natin mga ka-aksyon, sabi nila dito, bakit daw ganoon? Ikukulong daw ulit ang mga tao at marami daw madadamay ulit na hindi makakalabas. Samantalang yung mga ilan daw sa kanila hindi naman daw naging pasaway tulad ng iba. Dapat pa lang daw nung una pa lang ay nagkaroon na daw ng kahigpitan. Hindi daw yung sa ngayon na lang o sa ngayon pa lang daw maghihigpit ng marami. Kung kailan alam naman daw natin na tumaas na yung kaso ng COVID-19. Uy nako, binabati ho natin si Sir Arthur Casilang. Sabi niya dito, good PM Alex at sa mga Dagupenyo natin. May comment lang ako about sa MacArthur Landing sa Pangasinan. Mali yung sinabi ni Dr. Ricardo Jose, professor ng UP Diliman sa San Fabian. Naglanding si MacArthur, walang Blue Beach sa San Fabian. Ang tama doon ay Bunuan Blue Beach. Yes po mga ka-aksyon, nakalagay na rin yon sa Times, New York Times, na itong si MacArthur nga ay bumaba dito sa may Bunuan Blue Beach, mga ka-aksyon, pagitan ng Lingayen at Dagupan. Sabi niya, landed in Blue Beach, eastern section of San Fabian. Isa pa kung San Fabian o Lingayen. Bakit ang MacArthur Highway nasa Dagupan? Alam nyo, nung wala pa North Luzon Expressway, MacArthur Highway ang ginagamit ng mga Dagupenyo papuntang Manila. So, ayun. Maraming salamat po sa inyong pag-interact sa ating programa sa mga oras muna ito. Yan, syempre, lagi ho tayo mag-iingat mga ka-aksyon. Ayun, at stay safe. Ayun, balikan natin yung sinasabi ko kanina mga ka-aksyon doon sa isa din sa mga naging dahilan ng pagtaas ng kaso ng COVID-19 mga ka-aksyon. Ayun nga, itong holiday seasons mga ka-aksyon. Kumbaga deja vu lang din yung nangyari mga ka-aksyon. Alam naman natin na mangyayari ho yan, di ba? Sinasabi ko nga sa inyo last year mga ka-aksyon, bago mag 2021, naging pasaway po marami nating mga ka-aksyon. At pagpasok ng 2021, biglang bumulusok ang kaso ng COVID-19 mga ka-aksyon. Ganun lang din yung nangyari ngayon mga ka-aksyon. Diba? Ganun lang din. Maraming naging pasaway. Ayun, isa yun sa mga naging dahilan ng pagtaas ng kaso ng COVID-19. But kasalanan din ho natin yan. Kasalanan din ho yan ng marami mga ka-aksyon. Ngayon, ang importante, sumunod po tayo sa mga minimum health standard protocols. Bukod sa pagsunod dyan, mga ka-aksyon, kinakailangan po natin na alam nyo na mga ka-aksyon, palaging mag-ingat. Bantayan ho natin kung kanino tayo nakikisalamuha mga ka-aksyon. Hindi ho natin mapagkakatiwalaan yan. I mean, hindi ho natin alam kung saan sila nagpupunta, saan sila nagtutungo, ganyan. At punta ho tayo dun sa yung mga LGUs na may active cases at walang active cases dito ho sa lalawigan ng Pangasinan. Ang Agno, mga ka-aksyon, 0 ang active cases. 14 sa Aguilar, 10 sa Alaminos City, 5 sa Alcala, 0 sa Anda, 18 sa Asingan, 5 po ang aktibong kaso sa Balungao, 2 sa Bani, 8 sa Basista, 18 sa Bautista, 3 sa Bayambang, 5 sa Binalonan, 27 sa Binmalay, 0 sa Bulinaw, 10 sa Bugalyon, 13 sa Burgos,
48 sa Calasiao, 96 sa Dagupan City. Sa Dasol, wala rin, maging sa Infanta, mga kaaksyon. At sa may Labrador, 3 ang aktibong kaso, wala po sa Lawak. At 49 sa Lingayen, 0 sa Mabini, 28 sa Malasiki, 1 sa Manawag, 25 sa Mangaldan, 11 ho sa mga Taram, 8 sa Mapandan, 2 sa Natividad, 6 sa Puzo Rubio, 8 sa Rosales, 45 sa San Carlos City, 9 naman po sa San Fabian, 16 sa San Jacinto, 0 sa San Manuel, 3 sa San Nicolas, 3 rin sa San Quintin, 6 sa Sison, Santa Barbara 38, Santa Maria 3, Santo Tomas 2, 0 sa Sual, 8 sa Tayug, 9 sa Umingan, 0 sa Orbistondo, 40 sa Ordoneta City at 2 naman po sa Villasis, mga kaaksyon. Yun yung per LGUs, mga kaaksyon, na kaso ng COVID-19. So, dadako naman ho tayo, mga kaaksyon. Yun, patuloy pa rin, syempre, ang pagpapaalala ng provincial government na kinakailangan ho nating sumunod sa mga minimum health standard protocols. Gayon din ang pangihikayat sa mga ka-aksyon ho natin na magpabakuna. Eto nga't merong vaccination announcement ang provincial government ng Pangasinan. Bukas, January 12, 2022, Wednesday, magkakaroon ho dyan sa may Pangasinan Training and Development Center 2, mga ka-aksyon, ng pagtutulok ng first dose, second dose at booster shots. Kinakailangan nyo lang amang ho, mga ka-aksyon, na magpresenta ng inyong government-issued ID, medical certificate or medical clearance for children with comorbidities. Children's ages 12 to 17 years old must be accompanied by parents and guardians. Bring issued vaccination card if undergoing second dose and booster shots. Ayun, napaka-importante nun, mga kaaksyon. Kailangan dinadala at binibitbit nyo na ho ngayon, no? Ito hong inyong mga vaccination cards. Dahil alam naman ho natin, mga kaaksyon, na medyo tawag dito, mga kaaksyon, medyo requirements na ho yan sa mga ilang areas dito ho sa ating lungsod ng Dagupan. Especially, mga kaaksyon, ngayon na nasa alert level 3 pa rin ho tayo. Tuloy-tuloy pa rin, nakatutok ho kayo sa programang Firing Line. Kasama nyo pa rin po syempre ang inyong lingkod. Ako po si Action Alex Navarro, mga kaaksyon. Oras ho natin, alas 7:48 ng gabi. Una sa Aksyon Balita. Maparesto ng Senado ang opisyal ng COA. Una sa Aksyon Public Service. Nagpapasalamat po ako sa Action Radio. Sila po ang naging tulay para matulungan ako ni Mayor. Una sa Aksyon Komentaryo. Pork barrel na naman! Tinamaan kayo ng magagaling! Sa musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga! Sa Dagupan, patuloy kayong nakikinig sa 1171 Aksyon Radyo. 1171 Aksyon Radyo. Sa gitna ng aksyon, Naaresto ng mga ente ng Bureau of Immigration ng pedophiliang Japanese national. sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Karapatan ng sinuman na kumandidato sa anumang posisyon sa gobyerno. Naksyoto ng Malacanang. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Binaliwala lamang ng mga militanteng mga congressmen ang kautusan ni Pangulong GMA sa EFTS. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Alright, mga ka-aksyon, nako, yan, at ilang segundo bago sumapit ang alas 7:50 ng gabi. Nadako naman ho tayo, mga ka-aksyon, sa bilang ng active cases dito ho sa lungsod ng Dagupan. Base ho ito sa Public Information Office na inilalabas Public Information na inilalabas po ng Dagupan City Government. 41 na bagong kaso ng COVID-19 na itala nga dito sa Dagupan City. Nasa 211 na ang COVID-19 active cases ng lungsod. Matapos na makapagtala ang COVID-19 Task Force ng 41 na panibagong kaso at 11 na reinfections kahapon January 10, 2022. Ayon kay Dr. Ofelia Rivera, ang focal person ng COVID-19 Task Force,
176 na katao rin ay nakaranas ng mild symptoms at 35 naman ang asymptomatic. Kung ikukumpara natin ang bilang ng cases mula January 1 to 10 last year at ngayong taon, 20% na mas mataas ang naitatala natin ngayon ayon kay Dr. Rivera. Dagdag pa niya, 50% namang mas mababa ang mga namamatay dahil sa COVID-19 ngayong taon kumpara noong 2021. Sa datos mula sa task force, sa 110 bed capacity ng isolation facility sa East Central Integrated School, 33 ang kasalukuyan naka-admit. Nasa 9% pa lamang ang bed occupancy rate sa lahat ng mga isolation facility ng syudad. Sa 211 na kabuuang bilang ng active cases ngayon, 28 na individual dito ang reinfection cases. Patuloy naman ang panawagan ni Mayor Brian Lim sa mga mamamayan na sumunod sa mga ipinapatupad na health protocols gaya ng pagsusuot ng face mask, pag-iwas sa matataong lugar, madalas na paghuhugas ng kamay at pagpapabakuna laban sa COVID-19 o pagpapabakuna ng COVID-19 vaccine. So, update mga ka-action, as of 9 p.m. of January 10, 2022, ang total number of cases na na naitala dito sa lungsod ng Dagupan ay nasa 5,622. Ang total test conducted ay nasa 66,876. Wala ho itong naitalang recoveries pero ang recovered patients niya ay nasa 5,263. 176 ang namatay. 41 ang panibagong kaso at ang kanyang total active cases ay nasa 211. Kung dadako ho tayo per barangay mga ka-aksyon, ang Bacayao Norte ay mayroong 2 aktibong kaso, maging ang Bacayao Sur. 3 naman ang Barangay 1 at Barangay 2. 2 sa Barangay 4, 8 sa Bulusan, 3 sa Bunuan Binlok. 20 ang active cases sa Bukid. 28 naman sa Guset. 0 sa Kalmay maging sa Caraol. Karanglaan 11, Herrero Perez 5, Lasip Chico 2, maging sa Lasip Grande. 0 ang Lumboy. Lukaw 6, 11 sa Maluwad. Mamalingling wala mga ka-aksyon. Mangin 9, 18 naman sa Mayumbo. Pantal 31, Poblacion Oeste 1. Sa Pugo Chico 10 ang aktibong kaso mga ka-aksyon. Sa Pugo Grande 4, sa Pugaro 2, sa Lapingaw 0, sa Lisay 1, Tambak 3, Tapuak 21, Tebeng 3 mga ka-aksyon. Nako, palagi ho tayo mag-iingat mga ka-aksyon At sumunod ho tayo sa mga ipinapatupad na minimum health standard protocols. Ayun, may curfew hours tayo ngayon dito sa lungsod ng Dagupan. Siguraduhin po natin na susunod din ho natin yan. I mean, hindi lang dito sa lungsod ng Dagupan, buong province-wide mga ka-aksyon. Kabilang na rin ang lungsod ng Dagupan na isang independent component city. Binabati pa rin ho natin lahat ng mga ka-aksyon ho natin tuloy-tuloy pa rin nakatutok sa ating programa. Isang maaksyong hapon po mga ka-aksyon. Eto mga ka-aksyon, at tapos pusa ng pagbabantay ng health authorities sa bayan ng Mangaldan matapos na makapagtala ng mahigit sa 5 reinfection ng COVID-19. Ang mga ito ay mga dati pang nagkaroon ng nasabing sakit na gumaling na. Subalit muling kinapitan nito. Sa isang panayam ay sinabi ni Dr. Raquel Ogoy, ang COVID-19 focal person sa bayan, ang mga ito ay kabilang sa nagparami ng bilang ng COVID-19 cases. Minomonitor din ang ilang kataong umuwi ng bayan galing ng Maynila para sa holidays, subalit dito na inabutan ng sakit. Dahil na rin sa pagtaas ng kaso, ipinag-utos ng Mangaldan Mayor na si Marilyn Lambino sa PNP at local IETF na suspindihin o pagsuspindi sa amusement rides sa plaza at operasyon ng food strip na hanggang sa Enero 15 pa sana. Samantala ang PNP naman ay mahigpit na minomonitor ang posibleng paglabag sa curfew hour ng mga residente sa bayan.
Simula ngayong araw naman o January 11 mga ka-aksyon hanggang 31 ay muling ipapatupad ang liquor ban sa bayan ng Sison. Sa abisong ipinalabas ng Municipal IATF, bawal ang pagtitinda ng mga alak, ano ba nakakalasing na inumin sa lahat ng mga establishmento. Gayun din ang pagkonsumo ng kahalintulad nito sa lahat ng mga pampublikong lugar sa bayan. Ayon pa sa IATF na bahagi ang hakbang na ito, yung mapigilan ang pagkalat ng COVID-19 doon. Paalala ng LGU Sison, sumunod na lahat sa umiiral na safety protocols. Samantala, pansamantala namang isinara ng lokal na pamahalaan ng San Nicolas ang kanilang Christmas in the park. Malamang tapos na ang Pasko mga ka-aksyon. Bunsod na rin ito ng tumataas na kaso ng COVID-19 sa buong bansa at sa lalawigan ng Pangasinan. Layunin pa rin nito na mapigilan ang lalo pang pagkalat ng nasabing sakit. Umaasa naman ang LGU San Nicolas sa pamumuno ni Dr. Alicia Premisias na makikipagtulungan ng taong bayan at sumunod sa pinaiiral na minimum public health protocols dahil kailangan ho nilang sumunod mga ka-aksyon. Napaka-importante ho ang pagsunod, lalong-lalo ho sa panahon ngayon mga ka-aksyon. Uy nako, binabati ho natin lahat na nag-text sa atin via airwaves. Maraming salamat po sa inyong pagtutok mga ka-aksyon ha. Ayan, binabati ko ang mga ka-aksyon ho natin sa Maylingayen, Pangasinan. Binabati ko rin po ang Kalamyong family mga ka-aksyon at ang mga nakikinig ho sa atin sa May Alaminos City. Isang maaksyong hapon po sa inyong lahat mga ka-aksyon. Sa atin naman pong Facebook Live, ayan, binabati po natin si Sir Arthur Casilang at Sir Salvamar Cancino at ang 7 pang nakikinig po sa ating programa. Ayan, nandyan mga ka-aksyon si Joyce Claire de Guzman, si Sir Salvamar Cancino, Mark Anton, Rosario Montemayor Pasyon, Jill Malikdam, Mabilangan Fabilar, Janice mga ka-aksyon. Isang maaksyong hapon po sa inyong lahat mga ka-aksyon at maraming salamat po sa inyong pagtutok sa ating programa. Alright mga ka-aksyon, nako nakasama nyo ho ako dito sa programang Firing Line. Pero ayan, kasama ho natin sa ating technical side, Section Nats Hovero mga ka-aksyon. Sa pangalan ho ng aming station manager, Section Violi Valdez Ferrer. Inyo naman ho akong nakasama dito sa programang Firing Line mga ka-aksyon. Ako po si Action Alex Navarro mga ka-aksyon. At kasama ang ating mga Action Radio reporters. Kami na ho muli ay nagpapasalamat sa inyong walang sawang pagtutok at pagsuporta sa Action Radio Pangasinan. Ang programang Firing Line, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo Pilipino.